Jesus, pagpalain niyo po si Lola sa kanyang kaarawan at bigyan niyo po siya ng lakas ng katawan upang malabanan niya po kahit anong pagsubok na maharapin ng kanyang buhay. Kami po ngayon ay nananalangin para po sa kanyang kaarawan at sana rin po sa kanyang magandang kinabukasan. Yes! Ay, Lola. 'Di
Cookies and cream.